Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ngayon ang dalawang kabaong na nalaglag mula sa closed van habang binabagtas ang NLEX. Ikinagulat ng mga motorista na bumabagtas sa southbound lane ng North Luzon Expressway pasado alas 7 kagabi na makita ang dalawang kabaong na nakahambalang sa expressway. Sa kwento ng motoristang si Noel, ilang metro lang ang layo ng insidente sa may Pulilan exit. Napag-alaman na ang mga kabaong ay nalaglag pala mula sa isang closed van. Nagtaka sila kung bakit nag-brake ang mga sasakyan. Galing ang mga ito sa Pampanga at i-deliver sa Marikina. Natamaan pa ng nasabing kabaong ang bumper ng isang SUV na kasunod noon sa closed van. Humingi ng tulong ang driver ng SUV sa NLEX hotline upang marespondehan ang insidente. Nagkasundo naman ng dalawang panig at nabayaran na raw ang pinsala na naidulot sa SUV. At yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Uy, Bishi! Morning call! Morning! Kabisyo, feel good morning! Adlang Miyerkules na mga kabisyo at January 22, 2025. Sa oras na 7:30 ay kasama na ang pambansang Angkol Dagol! Kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang tita Anya Chinita. Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Tanya Chinita, di pambansang tita, siya si Tanya Chinita. Ay, kasama ang pambansang Ano? Manyak Mang Kanor! Basic! Good morning! Morning! Hello, Ay. Mang Kanor. Good morning sa inyo. Buti nga, na. binabanggit ko pa yung pangalan mo. Binanggit mo nga, tinira mo naman ako. Ang tinira. O, hindi kita tinitira. Choosy ako no sa lalaki. Patay! Patay! Sa mga bumabagtas sa expressway, NLEX, Good morning. SLEX, good morning sa inyo tanan. Abot pa tayo ng T-Plex kung saan kayo papunta. totoo. Ay buntag, so kagabi nangyari po ito. Yung dalawang kabaw. Wala namang laman. I-deliver pa naman. Kaya siguro from Pampanga bumagsak to Marikina. magaan no? Oo. Walang laman. Saka bukas din yung close van. Dapat sarado, close van eh. Kaya nga. Tumalon yung kabaw. Ano yun? Kaya minsan nagdududa na talaga sa mga lalaki eh. Ano naman kinalaman ng lalaki sa close van? Tama yan, close ban pero bukas. Oh. Bukas ang puso. Busilak eh. Pagtatanggol mo pa talaga yung close ban. Close ban. Timon, trust issues natin close ban pero bukas. Paano magtitiwala sa mga lalaki? Bukas siya dahil wala pang closure.
Oh, di ba? Kaya yung close van bukas kasi kailangan ng closure. Pati van kailangan ng closure. Kasi kung may closure, hindi nalaglag yung kabao. Agay. Oh, nadamay. Buti na lang walang laman na, di Kung ba? ano pa laman yun, naaawa ako kul sa ano. Oh, Dids. naalala mo yung dati na pag-usapan na rin natin dito sa Sino Ako na sa ibang bansa nga naman yun na talagang may laman. Oo, Nahulog. nalaglag. Oo, nalaglag Kawawa yung na. kabao Parang na may double laman. dead. Oo. Buti na lang wala laman. Pero nadamay daw yung SUV na tamaan na... Ayun yung ang delikado. Doon ako nag-alala sa mga kasunod. Kasi syempre expressway. Yes, mabilis ang wala takbo. wala kang titigilan dyan. Naku, paano pa Huwag niyo akong gagayahin minsan, mga Pag si 160. Tita sa expressway. Kala ko kasi super duper expressway. Kala ko 160. Ay, sobra yan, sobra yan. Huwag niyo akong gayahin. Daan din nung bago pa lang ako na driver noon. Do grade 5 ako noon. Di pa, si Tita hindi pa na seminar. Ngayon na seminar, hindi na. Bad pala yun. Nagbago na si Tita, ano na lang, 150 na lang siya. 150. Parking pa lang. Buti na lang walang... 150 parking! Grabe talaga si Tita Mangbaniyo. Pati ikaw mapapaprino. Pataya, patay. Patay. Tama nga naman kasi kung pagkalaglag nung tits, eto nga, nadali yung isang SUV kasi hindi mo agad-agad mabreakan, mabilis ang takbo pag expressway. So, Pag break mo nun, tatama pa din yun kasi hindi naman abrupt yung pagpreno. Oh, Diba yan. gradual siya eh. oh, totoo yan. So, kung mabilis ang break din, tatama pa rin yan kasi Oo. So safe naman call yung tinamang safe SUV. naman, binayaran naman daw, nagkasundo na rin yung Anong binayad? O, ex-deal po sa inyo na tong kamay. Pass sa X-Deal. Ex-deal. Gusto mo X-Deal? Ha? Sa Lapridyo, gusto mo ba X-Deal? Diba? Oh. Ay, baka makalimutan ko si Uncle Rene at si Ate Duna dyan sa Bakit? Busaon. Nakikinig daw sila. Ayan, good morning sa inyo diha. So ngayon mga buti na lang at bumper lang yung nasira. Sa van? Sa van? Sa SUV? Sa kabaong. Uy, in fairness, ang lamig ng aircon. Ng van? SUV nga! Ng SUV? Ang kabaong! Ay, ano eh, kolorum. Yung van? SUV nga! Wala namang kulurom na SUV. Nagkapag-usap ka kay ni Mang. Yung kabaong kolorum. Nakalagay eh, biyay UV Express Fairview, Buendia. Nakalagay eh! Yung SUV? Kabaong! Uy! May signboard. May signboard sa salamin. May signboard sa salamin. Lumagot ka! Yung SUV. Yung kabaong. Pagsilip may signboard. Uy, Baya Buendia. Puno na eh, kaya hindi na ako makasakay. Yung SUV. Yung kabaong. Nagsiksikan sila. Sa van? SUV. Tanggalin mo na yung Sa van. SUV. Kandali. Ladies and gentlemen, ipark ko muna yung van, ha? Para yung SUV na lang yung pag-usapan natin, ha? Ay, pinark ko na. Yung SUV. Yung kabaong. Nagsiksikan sila sa loob Ng SUV! ng kabaong. Magaling ako magpatras niyan. Ng SUV? Ng kabaong. Ay, ikaw na, pas. Ang ganda ng ano niya, manibela, power steering eh. Yung SUV? Uy, may sisiw sa ibabaw. Ng salamin. May sisiw. Yung ibabaw na, sumagot ka! May sisiw. Bilisan mo bago Sisiw makalipad. yung SUV! Oo! Mali! Katuloy! Ay, pero gusto ko yan, metal. Yung kabaong? Yung SUV. Ay, talaga naman. May iba kahoy talaga yan. Yung SUV. Hala, may cruise. Wala yung kabaong? Yung SUV. Kasi- Para kasi hindi halatang nagsasasakay siya doon ang kabit niya. Sa SUV? Kabaong. Ay. Pagkasilip ko dun, parang natutulog lang eh. Sa kabaong? Sa SUV. Hindi na nagising sa loob Ng kabaong? ng SUV. Hala! Hala! Wala sa tabi mo! Bumangon! Teka, yung patay sa kabaong!
Oh, saan? Hala, ililibing na yung laman Ng kabaong? ng SUV. Grabe yung mga taga Saulog Transit nakikinig daw. Hello, Mama M. Uy, mga bus yan. Nakasalubong ng bus. Nasa Ulog Transit. Nasalubong. Nasalubong yung SUV. Yung kabaong. Baka sinyalis yun. Iba ko. Na magkakaroon na sila ng memorial plan. Sa kabaong? Sa SUV. Uy, may plate number. May plate number. Bilis! SUV. Yung kabaong. Coding eh. Yung SUV. Bawal mamatay ngayon. Coding. Hindi pa tayo tapos. Tapusin na. Nilubog sa lupa. Yung kabaong. Yung SUV, paano katabi yung kabit sa loob Ay, nung kabaong. ng SUV? Basic. Pero parang ngayon mong pahalata. Metro's number one, Metro's number one, Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorable